ito po ang mga ingredients natin. Kikuman soy sauce, oyster sauce, sake or rice wine. Kapag wala po kayong magamit niyan, pwede pong pamalit ang cooking wine na nabibili po sa atin sa supermarket. Sesame oil. Ito po, gagamit po tayo nitong sweet bean sauce. May nabibili po nito sa supermarket sa atin sa Pilipinas. Gagamit po tayo ng sugar, black pepper, cornstarch, garlic powder, chicken powder, tubig po para sa ating sabaw. Dry, pwede po ninyong ibabad sa tubig para po ganito. Pero ito pong gagamitin ko sariwa. Lalaga ko na po yung quail egg. Ito po, 100 grams na pork belly. 1 teaspoon lang po. Malinis po ang ating sugpo. Ayan. Ito po pala. Ayan. Ayan. Alisin nyo po ito. Ayan. Lilinisin ko lang po itong hipon. Lagyan ko po ng asin. Cornstarch. 1 teaspoon. Para lang po malinis yung ating sugpo. Hugasan ko pa pong mabuti. Ayan po. Malinis na po. Pumuti na po ang ating sugpo. Ayan. Hugasan ko po muna. Tingnan po natin dito. Babad po muna natin sa tubig. 70 grams na sibuyas. Hiwalayin po natin. Po natin 25 grams po ito. Natin sa 4. 100 ml na tubig. Okay. 1 tablespoon sake. 2 tablespoon soy sauce. 2 tablespoon oyster sauce. 2 tablespoon. Yan. Yan. Isa. Bali, 2 tablespoon po. Konting paminta lang. Pinch of paminta. Haluin po natin. 1 teaspoon garlic powder. 2 teaspoon sugar po. Pakulo po tayo ng tubig. Lagay ko po ang asin. 1 teaspoon. Ayan, tanggalin ko na po. 10 seconds lang po yan. Off ko na po yung kalan. Kuhanin ko po yung gulay. Ito po yung pinagpakuluan ng balat ng hipon. 100 cc. Ayan. Ayan. Sibuyas. Diretso na po yung pork. Patay ko na po yung hipon. Hindi po natin kailangang pakuluan ng gusto ang hipon kasi pagka masyado pong naluto ang sugpo, kumukunat. Kumukulo na po. Medyo haluin lang po natin ng konti. Pagkakulo po, ilalagay ko na agad itong gulay. Lagay ko na rin po agad ito. Konting halo. Konting halo. Napo natin ito. Ayan, ang dami po. Gusto ko po maraming gulay. Minsan po, mag-try din po kayo ng ng mga ganitong luto. Hintayin po nating maluto lang yung gulay. Halo lang. Ano lang po natin,
half cook lang po natin yung pechay. Half cook lang po. Well, egg. Yan, halo po natin ng konti. Okay na po ito. Ayan. Lurus ko po ito. Halo. Ayan, medyo lumapot na po. Medyo malapot na ang sabaw. 2 teaspoon sesame oil. Ayan. Halo. Ayan. Okay na po. Kuha lang po ako ng konti. Ayan. Okay na po ito. Titikim po ako. Itadakimasu. Ang sarap. Ang sarap po nung sugpo.